Gusto mo bang kahit kailan ay hindi ka bibitawan ng iyong karelasyon o kahit anong mangyari sa inyong relasyon ay hindi hindi talaga ito bibitaw sa iyo yung tipong habang buhay na gusto niyang ikaw lang talaga ang mamahalin? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang ating ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. And ayun, gusto nyo bang... Kahit kailan ay hindi kayo magawang bibitawan ng iyong karelasyon, yung takot silang bitawan ka dahil takot silang mawala ka sa kanya. Ito ay napakasimple lamang na ating gagawin upang hindi ka bitawan ng iyong karelasyon kahit ano pa man ang mangyari. And syempre, bago pa na ang lahat, sa mga nagtatanong, kung meron na bang tumalam sa ating mga ritual, yes, napakarami na po. And pumunta lang kayo sa ating Facebook group or page sa sari-saring pampaswerte, pumunta kayo doon and doon ninyo makikita lahat-lahat ng mga post na nag-positive sa mga gumagawa ng ritual and doon nyo rin ako makikita and doon nyo rin ako makakausap sa mga hindi ko pa Facebook friend and ayun kasi yung Facebook ko ay hindi na ako maka-accept ng mga friend request ninyo dahil punong-puno na po is 5k friends na po ako nag na na po na po ako and ayun dumami na mami na naman and ayun hindi ko na makikita ang inyong mga messages and ayun sa comment ko na lang kayo makikita and ayun dito na nga lang ako fufu ko sa YouTube na mag sa inyo basta pumunta lang kayo kung ano yung pangalan ng ating page ng ating channel ayun din ang pangalan ng ating Facebook group in page ayun pumunta lang kayo doon and ngayon Balik tayo sa ating gagawin ngayon ay para hindi ka bitawan ng iyong karelasyon na kahit ano paman ang mangyari ay hindi ka niya magawang bitawan ng iyong karelasyon at mamahalin ka pa nito ng labis-labis yung tipong walang kapantay ang pagmamahal niya sa iyo. Yes, napakadali lang ang ating gagawin and wala kayong ibang kukunin na materialis kundi ay hindi na kayo kailangan gagastos. And ayun, hindi na kayo kailangan pang uh, mag, uh, hindi na kayo mahirapan na maghanap ng mga materialis na ating gagamitin. And ayun, ano nga ba ang mga materialis na ating gagamitin? ang materials natin gagamitin is ito lang talaga kung ano yung nakikita ninyo sa inyong harapan is ito lang talaga in syempre panulat kung may kulay kayong panulat o kulay pula kayong panulat is yun ang gagamitin natin kung meron kang pintel pen or color pen na pula yun ang ating gagamitin and ayun kung wala ka talagang pula is kumuha ka na lang kung ano ang panulat na meron ka kahit anong kulay pero kung may pulang panulat guys, mas maganda yon mas maganda na gamitin natin ang kulay pula na panulat in ayon, pwede ito sa mga babae to babae, lalaki to lalaki pwedeng pwede ito sa inyo and higit sa lahat pwedeng pwede ito sa mga nagmamahalang magkalayo ang relasyon, yung magkakalayo kayo, gawin ninyo ito ay pwedeng pwede ninyo itong gawin para sa inyo ngayon sa paggawa natin ito, kailangan natin lamang ang iyong sarili upang mas mapabilis natin mapagana ang ritual na ating gagamitin na para mabilis itong tumalab sa kanya. Kung baga halimbawa ngayon ay kayo ay meron na kayong something sa inyong relasyon na parang hindi na kayo okay gawin ninyo ito and pwede nyo rin ito gawin sa inyong ex kung halimbawa ay mag ex na kayo pwede mo itong gawin And pwede ito gawin din kung uh, okay naman ang na inyong relasyon, gawin mo na o gawan mo na ng ritual para hindi talaga kayo bibitaw sa isa't isa. Kung baga pag-aanohin kayo nito ating ritual ngayon. E ngayon sa paggawa natin, paano nga ba natin ito gawin? Napakasimple lamang gumawa ka lang ng tatlong triangle. Ayan. Tatlong triangle ito. Ayan. Tatlong triangle gumawa ka lang ng tatlong triangle. Ganitohin mo, tatlong triangle yan. Ayan. Pinagdugtong. Kailangan is magkadugtong sila. Ayan, triangle yan. I una, isang triangle. Tapos gumawa kang pangalawang triangle. And pangatlong triangle. And ayun, mayroon tayong isusulat dito ngayon sa pangatlong triangle. Alamin natin kung ano yon. Ngayon. Una, umpisa na natin ang una is ayun kapag nakagawa ka na ng tatlong triangle ang gagawin mo sa unang triangle is isulat mo ang full name mo ng tatlong beses sa bawat sa bawat guhit ay isulat mo dito ng tatlong beses ang pangalan at apelyido mo na ikaw ang gumawa ayan, sinulat ko is your name. Yung ikaw ang gumawa, pangalan mo at apelyedo. Tapos dito sa kabila, pangalan mo, apelyedo. And ayun dito, pangalan mo at apelyedo. Ganito ang ating pagsulat. Ngayon, kapag nasulat mo na dito ang pangalan mo at apelyedo, ang gagawin mo ay lumipat ka dito sa ikapangalawang triangle. Inisulat mo dito ang target name mo or ang target name ng iyong karelasyon. Ang pangalan niya at apelyedo, Ayan, pangalan niya at apelyido ng iyong target. And dito, pangalan niya at apelyido. Tapos dito sa baba, pangalan niya at apelyido. Tagtatatlo-tatlo kayo bawat triangle. Dito sa iyo and dito sa kanya. Ngayon, kapag nasulat mo na dito, ang gagawin mo lamang is dito. Ano ang isulat mo dito hanggang dito o dito? Ang isulat mo dito ay wag na wag kang bibitaw sa ating relasyon isulat mo dito wag na wag kang bibitaw sa ating relasyon and ayun, itagilid mo dito na naman wag na wag kang bibitaw sa ating relasyon and dito wag na wag kang bibitaw sa ating relasyon yon ay sa tatlong bali tatlong sulat lang din dito dito at dito again ang ating magic words is wag na wag kang bibitaw sa ating relasyon o dito wag na wag kang bibitaw sa ating relasyon din dito din wag na wag pero kung mag-ex kayo halimbawa naghiwalay kayo ang ilagay mo dito is babalikan ka na babalik ka na sa akin dito babalikan sa akin at babalik ka na sa akin ayun pero kung nang lalamig na in ayun sabihin mo na lang dito basta kung nang lamig nakadepende sa inyong sitwasyon ang iyong isulat dito kung ano man ang sitwasyon ninyo ngayon ay isulat mo kaya ayun kapag nasulat mo na pati yung ano dito pati yung kahilingan dito ang gagawin mo is mo lang ito ng tatlong bisis na papunta sa iyo tupiin mo lang ayan ng tatlong bisis na papunta sa iyo and ngayon Kapag naano na, kapag natupi mo na, ang gagawin mo, saan nga ba natin ito ilalagay? Kung ikaw ay palaging aalis, ang gagawin mo, ilagay mo ito doon sa iyong wallet. Ilagay mo lang ito doon hanggat naramdaman mo na na tumalag na. Pero kung hindi ka naman laging umaalis, pwede mo ilagay mo sa iyong bulsa ito, pwede mo sa iyong bulsa, pero huwag mong kalimutan na meron kang nilagay sa iyong bulsa. And ayon kung, kung hindi ka naman kontento sa iyong bulsa, ilagay mo lang ito sa tabi ng iyong higaan or sa tabi ng iyong onan. Pwede rin sa ilalim ng iyong onan. And ayon kung magtatanong ka, pwede ba sis na ilagay namin ito sa ilalim ng aming onan na meron na kaming nilagay doon? Yes, pwedeng pwede po. Basta tritwa lang po pwede natin ilagay doon sa ilalim ng iyong unan kahit ilang ritual pa yung nasa loob ng iyong unan. And ayun, kailan nga ba natin ito kukunin? Kukunin mo lang ito kapag naramdaman mo na natumalab na ang iyong ginawa. And ayon kailan gawin? Gawin natin ito ng Tuesday or Friday bukas. Gawin natin ito ay Friday bukas. Pwede natin ito gawin nang umaga. Umaga natin ito gagawin and Tuesday pwede rin natin gawin. Ayun, sa, sana ay makatulong ito sa inyo at kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo na lang sa baba para ma-replyan ko kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye everyone. God bless us all.